Okay mga kadiskarte, welcome to my vlog, Diskarting Panggalatok. So ayan, nandito kami ngayon sa munting hasyenda namin sa Barangay Lasip. Teron, yung likod mo, hindi makita si papa mo. Wajara Mike yun. Tinagnawak ya sa nama. Nanlapunirad Orbis Tundo Iraya, taga Orbis Iraraya, inaalak kita ta. Haraya may manak kukuya. Ginto ng saman, di bagyo. Katon araya si inalak, yamang kukuya paano ma plus. Si Buddy Hermota, si Tyron Hermono. Taya gawin mi yan kanya, alaron mi. Tapalagyan mi ay mansyon. Shout out sa taga Orbis Tundo. Tanaray taga Pangasinan, nya amin. Diskarting Panggalatok. So what's up mga idol, papunta kami. Okay. Bawa kami aral. So sige kami lang. Ayan, so daran nyo na namin sa may ating sento namin. Kabila. Balik-balik kagian ba dyan? Bubuyag lang. Sabihin natin ang dalap. Okay mga kadiskarte, welcome to my vlog, Diskarting Panggalatok. So ayan, nandito kami ngayon sa munting hasyenda namin sa Barangay Lasip. Teron, yung likod mo, hindi makita si papa mo. Wajara Mike yun. Tinagnawak ya sa nama. Nanlapunirad Orbis Tundo Iraya, taga Orbis Iraraya, inaalak kita ta. Haraya may manak kukuya. Ginto ng saman, di bagyo. Katon araya si inalak, yamang kukuya paano ma plus. Si Buddy Hermota, si Tyron Hermono. Taya gawin mi yan kanya, alaron mi. Tapalagyan mi ay mansyon. Shout out sa taga Orbis Tundo. Tanaray taga Pangasinan, nya amin. Diskarting Panggalatok.
Sa pala na eh. Itong tira, ito sa butas na to.